Dalawang ingredients lang ang kailangan para gawin ang chocolate truffles na ito. Pero ipapakita ko rin sa inyo how to take it to the next level by adding just one more ingredient. First, kailangan natin ng about 1/3 cup or 120 grams na condensed milk. Ang gamit ko ay Alaska na condensed filled milk. So, mas recommended ko ito kesa doon sa kanilang condensed creamer. Tapos, marami kayong recipe na makikita na nagre-require pa na i-heat ninyo ang inyong condensed milk bago gamitin. Pero, sa pagtetest ko, hindi na ito kailangan gawin, lalo na kung galing lang sa room temperature ang inyong condensed milk. I-heat nyo lang siya kung galing siya sa ref para mas maging thinner siya at mas madali siyang ihalo. To this, idagdag na natin ang ating 1/2 cup or 50 grams na cocoa powder. Ang gamit ko naman ay ang Benstorp na alkalized cocoa. So, importante yung pag-sift ninyo ng inyong cocoa kasi may tendency ito dahil very fine siya to form clumps. Using a sturdy spatula or pwede rin spoon or wooden spoon, ihalo lang natin ito hanggang sa completely mamoisen ang inyong cocoa powder at mag-blend siya. So, habang tumatagal, humihirap ang paghalo dahil nagiging stickier ang inyong mixture. Ito lang yung challenging part dito, no? Yung paghalo niya. Kasi nga, very sticky and thick ang inyong resulting na mixture. Pero aside from this, napakadali lang nitong gawin. At pwedeng-pwede nyo siyang inegosyo. Okay? So, pag wala na kayong nakikita na dry part, pwede na natin itong transfer sa ating mold. Kung mapapansin nyo, konti lang yung ginawa natin. Pwedeng-pwede nyo itong i-double, i-triple, i-quadruple. Depende sa dami ng gusto nyong gawin. So, with this recipe, you can make about 12 pieces. Gamit itong 6x3 inch na pan as your mold. Tapos, make sure lang na i-line nyo ito with non-stick paper. Ayan, so nag-cut lang ako ng piece ng non-stick paper. Tapos, i-cut nyo rin yung mga sides para hindi maging crumpled yung resulting na edges ninyo. Tapos, ilapat lang natin siya dito. Pwede rin kayong gumamit dito ng plastic wrap kung yun yung meron kayo. Although, mas mahirap kasing i-maneuver kapag plastic wrap yung gamit. So, mas prefer ko itong non-stick paper. Okay, so transfer lang natin siya. Ayan. Okay. Tapos, simutin nyo ito as much as you can. Pwede kayong gumamit na dito ng spoon. Dahil sharper yung edges ng spoon. Okay. Yan. So, patawarin na natin to. Ngayon, spread out lang natin ang ating truffles by using another sheet of non-stick paper. Tupi lang muna natin siya. Tapos, ito yung gamitin nating pang-press. Kita nyo? Pero, di ba, ano siya, rough yung kanyang surface. So, ang gusto kong gawin, tanggalin ko muna siya ulit doon. Okay. Tapos, babaliktarin ko ito. Ayan. By doing this, may kita ko rin kung somehow pantay yung pagkakaspread ko. Balik natin siya ngayon. Itong sheet na to actually enough yung size niya para maging cover ng inyong top. Importanteng i-cover niyo yung top para hindi siya mag-dry habang nagsiset siya sa inyong ref. So, i-refrigerate nyo lang to for at least 2 hours para mag-firm up at madaling i-cut. Ayan, ito na ang ating tumigas na chocolate mixture. Pwede na nating hiwain. Para mas mabilis pala, imbes na sa ref, sa freezer nyo siya ilagay. Hiwain lang natin to into 12 pieces.
as equal as we can. Anuhan muna natin, linyahan muna natin. Tapos, i-soften natin yung sides. I-form natin siya using our fingers para maging medyo square siya. Tapos, soft yung sides or rounded yung corners. Hindi kailangan perfect. Yan, yun ang beauty ng handmade. So, from here, kailangan na lang natin siyang i-dredge sa cocoa powder. Okay? Ito yung usual na condensed milk chocolate truffles. Pagpag lang. Ayan. Set natin siya dito. So, ito na yung ating condensed milk chocolate truffles. Ito yung basic. Ngayon, ipapakita ko sa inyo how to take it to the next level. Tabi ko lang muna ito. To take it to the next level, kailangan natin ng melted chocolate. So, kuha kayo ng inyong chocolate chips or anong chocolate bar na gusto niyo, tapos i-melt nyo lang siya sa microwave or over a double broiler. Siguraduhin nyo lang na walang kahit anong trace ng water yung bowl na pag-meltan nyo. Kasi pag nakapag-introduce kayo ng maliit na amount ng water sa chocolate, magsiseize or parang magbubuo-buo siya. So, kailangan very dry yung inyong bowl na pag-meltan. About 30 seconds to 1 minute ang kailangan nyo para mag-melt ng chocolate. Okay, kailangan natin ng spoon, fork, and knife para sa prosesong ito. So, kunin natin yung isang tapos lagyan siya. I-coat siya ng maigi all over. Okay, siguraduhin na coat. Last one. Yung natirang chocolate dito, sisimutin pa natin yan mamaya. Ipang-drizzle natin sa taas ng ating truffles. Pero, bago natin siya lalagyan ng drizzle sa taas, kailangan mo nang mag-set siya ng bahagya. So, ilagay muna natin siya sa ref for about 10 minutes. Ayan. So, sa freezer ko na siya nilagay para mas tumigas pa lalo. At 10 minutes na ang lumipas. Tapos, sinimot na rin natin ito. Okay. Tapos, ininit ko na rin pa siya para mas maging liquid pa siya. So, ang gagawin lang natin ay i-drizzle natin ng pa-slant sa taas. Hindi kailangang super perfect. Okay. Magkaroon lang ng... Ay! Tulad yan. Talagang hindi siya perfect, diba? Kasi thick siya eh. What you can do then is put a little oil dito para ito gamitin na siya so lagay lang ulit natin to sa freezer or sa ref para mag-set. So there you have it, yung inyong basic na condensed milk chocolate truffles na kinoat lang ng cocoa powder at yung next level na condensed milk chocolate truffles na kinoat sa melted chocolate. So, kailangan nyo lang itong i-keep sa ref para mag-firm up yung truffles. Tapos, pwede nyo na siyang i-enjoy.